alam ko na mag-good morning ako, tapos Sige lang. pag nag-welcome, sabihin ko, di ba, welcome back sa aking channel. Gumano lang kayo pag sa aking channel. Sa aking channel, ah. Channel. Okay. Good morning mga minins at welcome back sa aking channel! So yun na, nandito kami sa JJ Hidden Burger sa may Labanya Subdivision sa may General Trias dito sa Cavite. At ito na nga, kami ay magmumukbang dito at ready na sila. At nandito ako, kasama ko ang aking mga kaibigan, hoy! Ang aking mga kaibigan, sabi nga ni Lloydie, mga totoong kaibigan. Oh! Isa-isayin natin. Ito nga pala si Neil. Pogi. Ito si Nathan. Pogi. Magay ka naman sa kanila. Ay po ay. At ito nga pala ang aking anak na si Skyler. Magay ka naman sa kanila. Suplado. Ito nga pa si Benji. At si Lloydie, prinsesa. Yan. Tapos, yay! Kung napapansin nyo, ayan na, inubos na ni Sky yung iced tea namin. Ayan. Pero okay lang, nakahingi naman ako sa kanila ng water with ice, ang arte. Pwede naman tubig na lang. So, magpunta na tayo dito sa pagkain natin. Meron tayo ditong boodle to. This one costs, Neil, can you please do the favor? Pakita mo naman sa kanila tong boodle. Boodle. Yan, ilapit mo naman para makita nila yan. So, ayan, merong 2 burger, saka 4 na wings, saka 2 set ng nachos, and that one cost 359 pesos. So, okay. Ito naman ang fries overload. This one cost 100 pesos. Yan. Kung nakikita nyo yan, merong cheese, merong, ano pa yan, giniling, yan, mga kamatis, basta matsare, yan. Tapos ito naman ang ating black burger. This one costs 99 pesos. Yan. Okay. So, may kasama na rin siyang mga chips. Tapos, this one naman, yan. Dapat pag kinano mo, gumigilin-gilin ka rin eh. Ito naman ang ating bacon, big bacon cheeseburger. That one naman costs 120 pesos. Tapos, this one naman is ang kanilang double burger. Yan. Kung napapansin nyo, green siya. Yan. So, nag-request ako ng iba't ibang kulay ng buns. So, mayroon silang blue, merong black, merong green. Yan naman is 150 pesos. So, okay na tayo dyan, Neil. Parang gutom na gutom ka na. Tapos, ayan, last but not the least sa atin. Siyempre, yan, aking titikman ang triple burger nila. Yan, that one naman costs 220 pesos. So, yan na. Alam ko, gutom na gutom. Yay! Kain na tayo! Woo! So, pagkainan na, alam nyo na, pagkainan na, syempre, talo-talo muna, tahimik muna. Yan, so, kain muna kami mga min-mins ha. So, saan ba tayo? O, ano na to? Yan na, Lloydie.
Ayan. So, Game na ba? meron silang hand gloves dito, mga mini-mins yan, para, ano, Lasang chippy. yan. Sauce kayo. Ano mo na yun? This one. Kain muna tayo. Ano kaya siya naging blue? Kaya nga. So, kayo, ano ito, tawag dito. So, guys, pwede naman kayo ano mo yun? Saka pwede na kayo magbigay ng comment doon sa nakakain yung food. Alam ba kung masarap ba o meron pa bang improve, ganyan. Masarap. Oh, masarap. Taray. Ang taas ng standards niya ni Lloydie na para masabi niyong masarap, di ba? So, ang laki itong akin. Boom! Sarap. So, gaano kayo katagal, ano? Itong dalawa kasi na to, galing sila ng shift. So, ewan ko sa kanila kung kumain ba sila, kung kailan ang huling kain nila, ganon. Ay, kumain. Ako gusto ko yung ano, yung cheese. Gasa yung ano. Sige na lang, doon kumain yan. Sarap. Tahimik mo. Natutong ko, hindi po nag-breakfast. Tama. Sa linggo ko hindi kumain para dito. Anak. Bibig ko puno-puno na ng ano. Ito yung ano, sarap. The messier, the better. Sarap. The messier. So, ano nga pala tayo? Mag-shoutout nga pala tayo sa girlfriend ng mga tropa ko. So, sa kay Ira, sa girlfriend to ni Benji. Tapos, kay... Anong pangalan ng girlfriend ni Nathan? Sabi niya sa atin. Reg. Iba yung sinabi mo sa akin pangalan isang beses. Ha? Parang iba yun sa Reg, ah. Okay, kay Reg, sa girlfriend ito ni Nathan. Saka doon sa imaginary girlfriend ni Neil. Shout out sa iyo. Eh, kay Lloydie naman. Sino bang babati natin para kay Lloydie? Ay, wala po akong boyfriend. Ay, single naman. So, kung kayo dyan, mga single dyan, available si Lloydie. Foreigner. Ay, kaka USRN lang yan. So, yun na nga, di ba meron ako kinongratulate sa isa sa mga vlogs ko na nakapasa sa NCLEX. Siya yun. So, USRN na siya ngayon. Ay! Yay! Yan. Extra burger. Ayun pa, may burger pa doon. Po ako. Ay! Atari naman! Meron... Kayo kahit anong kung size. Ay, may announcement na si ano. Iba talaga si Lloydie. Ba. Anak ko. Binagagod niya. Sabi niya. Oo. Parang, ano, jalaan. Ang sarap, no? Sarap pag libre. Libre? Talaga. Parang dumudoble yung... Oo, yun lang. Ganun ba yun? Parang... Oo nga, kaya parang feeling ko masasarap yung milk tea. Kasi... Masasarapan niya. Oo, mas nasarapan ako sa milk tea. Kasi... Sarap. So yun to guys, surprise. Yan. Punta tayo ng ano? Maanghang ba yung wings? Hindi naman. Hindi. Meron ano. Maanghang Neil yung wings. Oo. Hindi na masyado. Hindi kasi para kay Sky. Tikman natin yung wings nila. So, eto natikman natin yung wings. Kiss lang. Yan. Nako. Like? May sabaw ba dyan? Extra rice, please. Masarap din yung wings nila, no? Masarap na din. Anak, get mo yung nachos, dali. Tapos pwede ito isang tawag sa ano, sa cheese.
Ay. Bakit? Ito ba yun sa'yo? Senta. Buti na lang may gloves sila, no? Kasi kung hindi ko na lang magiging itsura natin dito. Pwede ko nakapain ako ng crab. Ah. Oo. Sa seafood island. So ito, located ko sa sa loob ng Labanya subdivision, mga min-mins. Tapos, yun. Kung hindi kayo familiar dito sa Cavite, malapit to sa paglapas to ng Lancaster. Tapos, bago mag-Robinsons, General Trias. Lloydie o Fries, oh. Price lang. Ano? Bigyan mo si Lloydie. Lang tiyo. Ito ang dami ko. Ay, buti mo yun, ha? Doon ko makikain na. Iba din. Kala ko para sila ng chips sa nachos. Gusto agad si Beth, no? Parang pinagandaan talaga ni Bench to, no? Doon ko makikain na. Lunch. Pero naman ako ng nachos. Kamusta mo lang siya naubos? Tama. Ay, yun naman pala eh. Galing pa lang kasi kumain. Hindi, mabilis lang talaga kumain. Naliteral. Pagkain lang yan. Skyler talagang hilig manood to nung kumakain tao. Diba? Ang hilig niya kasi manood, mahilig siya manood ng mukbang. Yan. Masarap din yung chicken. Oo nga, masarap nga. May chicken pa ba? May isa pa. Hindi, yung back bigyan. Nagyari pa ako. Pengen naman ako nachos. Ito muna sa inyo, Bench. Tayo. Uy, may isa pang burger dito kasi dapat ito para kay Sky. Parang feeling ko okay na kami ni Sky dito. So, Oy, Lloydie, ba gusto mo pa sa kuha na yung isang burger dito? Sinitan? Ba't naiiyak sinitan ba? Wala. Pagkikilan nyo yung isang burger kasi Sure. Parang magdagang siya na ba? Gabi, parang ang sarap nito, no? Pagkatapos ito, milk tea tayo, no? Tapos bebo? Ha? Ano na? Ay, tare. Iba talaga si Lloyd. Tapos mamaya tawid lang tayo, may romantic bubble doon. So, si Lloyd na ang ating official na prinsesa ng ating grupo. Doon pa lang po. Tama. Sabi. Alam mo yung nabubusog ka na pero parang marami pa rin pagkain sa harapan mo. Saya. Ito, burger pa anak. Kung mag-alala, marami tayong pati. Kang mag-alala, bagong sweldo si Mami. Yun. Ayaw man tinapay. Okay. Alala, bagong sweldo si Mami. Order lang. Order lang. Hindi pa kasi pwede, hindi kasi yung gloves. Magatihan nyo na yung burger. Nahiya pa kayong dalawa eh. Diba, ikaw? Oo, sige. Hatiin nyo na. Tayo na yan. Ano na yan? Ate, no? Nahiya pa eh. Huwag kami. Parang patay ko lang. Sa mga inasal ka na. Kuya, sabaw. Titingnan ko yung mga milk tea nila dito. Ano bang flavors? Ayun, okay na. Wow, fine din. Ano? Dark choco, red velvet. Kailang ulo.
Oh, ito, oh. Yan. Bigay mo ito. Di ba? Ayaw pa nila niyan. Ayaw magtanggal ng ganda. Hassle daw pagka ano kakain. Neil, akala ko ba busog na busog ka? Oo eh. Itong gutom talaga yan kasi hindi nag-dinner yan eh. Hindi nga ako kumain sa linggo. Natandaan ko nga to. Ano eh, kapag masarap pang ano eh. Parang umuubo ng ano, milk tea si ano. Mamaya pagka. Hindi ba ako nasasabi din pag nasabi niyo ako. Peter Melo, yun na. Ito kasi binati mo eh. Ay, ayan na, tatayo na si Lloydie. Ay, tatayo na si Lloydie. Parang kailangan ng ano, kailangan ng pananaw. Anong flavor daw? Oo nga, winter melon, ano ba? Lahat yung nandyan. Ano na lang sa amin, ano, kay Sky kasi Choco Chucky. Kami nila. Choco Chucky, yun ang gusto niya. Choco Chucky. Okay na kami, sa isa na lang kami ni Sky. Choco Chucky. Ikaw, yung flavor. Magpasa mo pa ito, Nina? Ano saan mo ka? Mocha. Ikaw, winter melon. Ikaw, Neil. Ano pa mga flavor din? Meron strawberry, mocha, cookies and cream, cafe latte, Oreo, bubblegum, avocado, mango, matcha, taro, red velvet. O, mango daw. Wala lang ako para lalo ko sumikat. Diba akong kasama ko? Kasama ko sa trabaho. Ayan. Okay. Hoy, naka-video pa rin yan ha. Kung gusto mo. Akala ko stop na. Ano yan? Ubo ka, ubo. So yun na nga mga minis, tapos na kaming kumain. At eto na nga, okay na. Okay lang ba? Nag-vlog ako eh. Okay na, pwede na mag-vlog. Ayan na. So yun na nga, since si Lloydie nga ay kakapasa niya sa NCLEX at nag-USRN siya, ay tinit na kami ng milk tea! Yay! So yan na, we got the flavors na Choco Chucky, mango, meron din tayong winter melon, mocha, saka strawberry. So tikman na natin ang kanilang milk tea. So yan na. Oo, thank you Lloydie. Yay! Thank you Lloydie, sana mamaya ulit. O, anak ko. Romantic baboy na. Ayan na. Yay! Nagustuhan ni Sky. So, yun na nga. Yummy. Dapat, ano, Actually, para bumaba yung ano natin, yung kinain natin. Diba may mga saguto? Tapos sa labas, pagka ano, ganyan tayo saguto. Pinado, ano tayo. yun na nga mga minis, hindi ako masyadong fan ng milk tea. So, kaya kinuha talaga yung flavor na Choco Chucky. Kasi yun ang favorite ni Sky. Favorite niya yung Chucky, yung mga chocolate drink yan. So, anong masasabi nyo? Isa-isayin natin muna pala. So, kung ano yung verdict nila sa kinain namin, saka doon sa milk tea. Isa-isayin natin. So, eto na, ipasa natin yung mic para mas marinig sila. So, tumingin ka sa kanila. Ayan. Batiin mo naman muna yung mga mini. Hi mga minis. Masarap. Unang tingin pa lang, matatakam ka na. Tapos unang kagat mo, puro laman. Walang tao po. Oo, walang tao. Okay. So, tingin mo, worth it pang puntahan itong JJ Dinner? Oo, babalik-balikan ko to. Kahit malayo ako dito. Okay ba? Yung place medyo maliit, pero ayun pala. Doon ako nakatingin. Kasi iniisip ko yung yung sasabihin ko eh. Magay ka muna sa mga minions. Hi mga minmins. Good morning. Good morning. How can I help you? Ayan, so masarap yung pagkain. Yung place maliit lang pero magandang tingnan.
malapit lang sa amin kasi one ride away lang kasi malapit lang talaga sa amin. Wala na akong masabi. Mura siya, mura. Kapag may trabaho, kapag wala kang trabaho, medyo mahal. Tama naman, di ba? Tama naman. Ayun. Oo. Kaya, oo. Kaya may trabaho ka Oo. para mura, gano'n. Kaya kung gusto mong, oo. Ayun, ayun. Kung masarap, approve sa akin to. Babalik. Min. Hindi, masarap, tsaka mura. Pag may trabaho. Pag may trabaho. Ay, kung may trabaho na naman. Mura. Maganda yung taste niya, sabihan ni Nathan, maliit pero okay naman. Pwedeng pambarkada. May VIP pa nga dun sa kabila eh. Okay naman, tsaka yung mga pagkain, maraming choices. Yung milk tea, masarap. Tsaka, ano pa ba? Oh, pwede na, sarap. Hindi na naman to yung first time na magkakasama kami sa Tsaka first time na namin nakasama si si Lloyd, first time yeah. na kasama si Lloyd. Kasama na ulit sa Si Lloyd kasi sobrang yan, mahihingi niyang magsalita. Kaya kailangan talaga niya ng mic. So, ano masabi mo naman, Lloyd, sa food? Hello mga kaminmis. Sorry, mahina lang talaga yung boses ko. Ay, ang hingi. Bilang picky princess ako. Charot, wag natin ipasok yung crush landing on you. Pero masarap yung pagkain. Saka yung mga burger nila is kakaiba yung kulay ng buns. Saka yung chicken masarap. Hindi siya masyado maanghang pero the best. Pati yung milk tea, mura lang siya. Can afford na may mga trabaho. Pero kung gusto niyo dito, magtrabaho muna kayo guys ha. Saka wag niyo muna ako i-close. Doon lang tayo sa totoong kaibigan. Thank you. Aray, ano sabi mo? Tama. Dere ma. Hey! Alululu. Okay, so naman si Mama Kiss. Na nga mga mini, sobrang sulit yung, ano ba yan, may sasakyan dumaan. So, may sobrang sulit naman yung pinunta namin dito, ganyan. So, masasabi ko lang dito siguro, ang pwede nilang improve is yung magkaroon sila ng sarili nilang restroom. Siyempre, di ba? Oo, siguro yun. Isa pa yun sa mga improve nila, ano pa ba? Pero gustong-gusto ko yung ganitong setup kasi lalo na pag grupo kayo, though naka-Indian seat kami nung kumain kami. Pero syempre, kung halimbawa, hindi kayo komportable na mag-Indian seat, meron naman silang table dun sa kabila na, alam mo yun, parang sa regular restaurant or regular food chain, ganun. Meron silang ganung kasupuan. Pero, since gusto namin na parang maiba naman, so, pinili namin dito. Yung parang Japanese style na, na setup ng kanilang dining. Tapos, ano pa ba? Yung place nila talagang, kanina pa nga sila selfie dito, yun ang maganda dito, parang Instagrammable siya, ganyan. Tapos maganda yung lighting nila, so pag nag-picture sila, nag-selfie ka, hindi mo na kailangan ng mga kung ano-anong app, ganyan, kasi maganda nga yung lighting nila. Siyempre, isa yun sa mga advantages din sa pag-vlog ko, kasi nga, hindi ko na kailangan ng ring light or anything pa, kasi feeling ko naman nakikita naman tayo dito sa video na to. Ano pa ba? Yung price naman, okay siya, as in talagang sobrang hindi naman siya ganun ka-pricey. Parang sobrang sakto lang. Hindi naman siya sobrang mura, hindi naman siya sobrang mahal. So, tama lang naman yung price niya. Pero siya, sabi nga nila, di ba? Pero feeling ko naman kahit naman siguro wala ka pang trabaho, kahit kapag estudyante ka, siguro pag medyo masinop ka, ganyan, makaipon ka naman ng onte, pa-afford mo naman din dito sa JJ Hidden Burger. Since meron naman silang burger na talagang malaki na for as low as 99 pesos. So, yan lang mga minis. Ito na yung, aftermath ng aming pagmukbang. Sobrang dumi na ng table. No? Pero sabi nga nila, the messier, the better. So, yun lang mga minis. If hindi pa kayo nakaka-subscribe sa akin channel, subscribe na po kayo sa Me, Myself, Space, and Mina. And if you like this video, please don't forget to give it a thumbs up. And click on the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga newly uploaded videos. So, yun lang mga min-mins. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa JJ Hidden Burger. And I'm looking forward for more videos like this. So,
Yun lang mga minis. I'll end this video in 5, 4, 3, 2,